Naka-slice na yan. Kaya ganun. Sabi ko nga. Ayan! So, first time ulit si Lucila. Ngayon na naman ito. Tapos si Ami. Tanggalin mo na yan, Ami. First time din, first time. Hindi, ang tagal nang hindi nagkita-kita eh. Years na din eh. May more than 5 years ano. No? O ano yun? Pero... We were here 2018. Ay, oo. Yung pumunta tayo kina dun sa bahay nila pala. Parang din. Ba, ang galing mo ha. Talagang silhouette, shadow. Pag ano? Pink! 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 Yes! Alam ko na yan eh. Kakatayin nyo si Redentor eh. Alam ko na yan. Hindi, predicted ko na yun. Nung nag-lunch kami, sabi ko picture muna tayo. Ayaw mo lang ng kapit. Mayroong kasing picture ni Bongbong sa likod. Ako na lang nag-picture yun. Everything I do, that's the wonder. No wonder of you. Empty and bare, you gaze at your doorstep. Lunar eclipse. Is your heart Nagdikit kami ni Redentor eh. Nagdikit kami ni Redentor. Eh ang tawag ko lunar eclipse. Full moon? Full moon? Full moon? Only fools rising. Only fleeting things, my losing dream. You have my child in Memphis, and I have work in Nashville. Didn't find you there, so we move on. Now we're down in Alaska, because there was no gold mine, but this time all the tourists moves on. Alright! Ano yan? Search of right, Sausawan. Tikim, tikim. we're all like clouds, just move across the sky. Woohoo! And they fall before Picturean na kasi tatanggalin, kukunin doon sa mga nag-iinom. Para maubos. Okay ko. Kunin mo na doon. Lagyan mo nga ng... tayo kumain? Oo nga. Di ba pwede kaya? Inil. Pinapay. Inom ko yung kanin na pinainit ko. May ako na iniwanan ko. At nakalimutan ko na nga, pinalikan ko. Nakaoff siya. Nakaoff yun sa baba. Tapos na kayo nag-off. Baka hindi ko kumain na tayo. Hindi ko siya malamig. Hindi siya mainit pa. Kain na tayo. Pinapay ko yung kanin. Go! Nalagay na dito yan. Masarap pa naman Ito pa oh! mainit. Sarap. Nilalanggam na. Dagan na tayo. Aray ko. Ipainit ba yung siya? Di na, ganyan na. Oh, next, fight! Circles line under the big top world. Oh, ayan na, We all need the clouds to make us love. Ulitin mo. Space and time. Para kayong number 10. Number 18. Number 18. Uy, wala akong building. 1-8. Love affair. So, kita mo yan, love affair?
Faithfully. Faithfully. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Once again, Almighty Father, with grateful hearts and spirit, we thank you for gathering us as friends, as batchmates and acquaintance to celebrate the goodness of your love for each and every one of us. May this encounter be a source of continued strength to go on with the challenges in life, with joy, with peace, with thanksgiving. For indeed you are always with us. Bless us, and this day gifts we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen! Happy birthday to you. Ay, ang dami Happy birthday. Picture na tayo. Ay, wala kayong dalawa magbabayan. Bye-bye, Ami. Bye-bye. Next time ulit. See you ulit. Thank you kay Mami pala, kay Mama. Pakumusta sa kanya. Under Armour. Under Armour. Ay, mahilig sa Under Armour. Sabi anong size nila? Di mo ang Under Armour. Ha? Oo, ha? Sexy, ano? Ay! Ay! Siyempre. Tumayo ka! Para siyang bolang tumatalbog. Nag-iisang bolang. Oo. Ab na lang daw yan ay ab. Kaya sabi ni Nick, ibigay ko na lang kay Vincent. Dapat magka-size kami ng pa. Luz! Yes. Hello. Uwian tayo na. Hindi makita eh. Teka muna sa kaba. Ayan. Ayan. Uwian tayo na. Hello. Bye-bye. Kapay nito, yung mahilig magpagala. Namatay na. Ang cute naman niya. Eh, kamamatay na. Parawa siya. Ngayon ang ginagawa ko naman, pag nalakihan na ng mga anak, namimigay ko sa mga ibisan ko. Oo, tuntuwa din naman sila. Pwede sa mga paano sa mga anak. Unahan sila. Kahapon, dito kami nag-swimming. Kahapon. Dito kami nag-swimming. Kaninang maga, high tide. Ngayon, low tide. Bukas, ibang bareta naman. Ayan. Bukas ay Ajax, Mr. Clean. Kahapon, low tide. Ngayon, high tide. Alright. Ayos. So mga amigos, this is Sunday, March 27, 2020. Ang galing. So ito yung tinatawag nilang Ilog Malino sa Bolinao, Pangasinan. At ganito yung sitwasyon nila rito. Yung breakwater nila doon sa malayo, yung mga puti-puti. Yun yung breakwater, yun yung malalim. So dito yung mababa. Kaya maraming nagbi-beach dito sa area na to. Mahaba ito. Hanggang doon sa bayan. So yung breakwater nito ganito haba. Ganun kalayo. Ayan. Alright, balik na tayo doon. Hindi ako hihinga. Dalawa rin. Tapos tatlong babae. Hinig nga yun. Yung bunso ko, medyo tawag dito, hindi maintindihan ang isip. Pero tapos na yun. May kasama tayong Bombay. Binggan ako. Ay,
Pag prinsesa ako, opo. Proudly. Proudly din yan. Tribal princess. Wala. Hobby ko lang. Happy. Hobby ko lang to. Marami. Pero siya, gusto lang niya na kahit na wala na siya, yung mga apo-apo niya mapapanood pa rin yung ano. Yan ang natutunan ko, kaya ako rin magaganyan. Yun ang purpose. Mapapanood pa rin ng mga apo niya yung mga vlog niya.